na pasyasya kuhuyatanu mamanunod siya ko mga walay Allah. O sa naman na balik na away niyo sa mga dagangan. Toto, agi sa manusia na aya kararamigan na kung pagkasyokatian o ginakawyagan niya na kandagan. Timo-timo sa mga empleyado, na mga farmer, na mga pangingisda, na ayat na madagal na padagang. Padagang. Ilan naman, yan kaya dunia, na ayat din na pagkiling kau na padagang. Na ilan naman ang kaya dunia, ayat mabuha kada ka na napiling kau, dahan mo napiling ka, ilan ka sa liyo, ilan ka roo, ilan ka sa TV, ilan ka sa Facebook, dahan mo din kahat. Apagkiling kau. Oy, bagya di utaran ka dunia. Oy. Ada man tinggal mana tinggalin. Artinya masimbang kabusu Allah. Oy na matataw siya kaya naka. Iya anak kita mamananaw. Oy, tapi naman. Artinya naman ka dari isibeni dah kami akan naka. Masimbang kasuan daw tanaw mo matataw siya kaya naka. Na dito siya mga tawa ayaw palatyan na palati-atyan. Waktu tabi'o ayah buat kesimbangan yang Allah na ukata tagul ang kutwa ayah makna ni natekon sa panganangkan. Nah kenapa niya nito na mapaparati ayah? Kenapa kan ulit kawiyagan? Kasukat kawiyagan apanta mo salit ka di mabanog sa kawiyagan na anan layan aparat ka ako para kita rumah ka ako sa mga bata ka. Dan ini itu mempenanan saya mananian na abada mafia. Kasadir sa kapanta na kapatay. Adi nang ina sa kawiyagan. Apala ko paninan yan. Namiyatay ko na ayamanan yan. Na pada mafia kapatay kaya ikumplit sa miyatay asyadi. Atan, ayamanan yan na sakano ko siya mga padagang na asara ayamanan yan na mag-iikhlas sa kano ko Allah. Pamana tabir padagang ka akan abag-abukan. Padagang ka akan abag mamagakan. Padagang ka akan abag malalalong. Kapadagang ka apateis. Yan ang mga nakapangagaw sa kusabira na malutan na inangaan. Gusto ka tinasya pa na nakukan nyo. E pada tila tabir naman na magumisyo tinin na anamiyag siya nga padapa. Owa, nasa ka na kakarata na kaligap ni mamagidilyo, kaligap ni tiro sa mga ilata, anang kaktatawang kong. Namiyata ka pa ng luto ang kapila ni Mutkakuman. Oh, di kata masalah karabu kandagan. Tadi mga wali ng Allah. Ayat maaniyan na sumama padagang ang mga patiis. Inao, ikawiyagan na diligan niya. Para ko mga karumanian, para ko mga pamilya niya. Nasa kanya na ukamanta biya kapatay. Aasala alinya nung kukuhaan ng kaya sabayang yan. Asala niya nung kukuhaan ng kaya maawakataw. Nasikadun pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasunabi na bituan ng agama sa sayido tuga. Ayat Jerman ng mga padagang. Ayat uluan ng mga padagang. Si kusurga na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasunabi man nabata naman yan ang padagang. Mamuda siya kaniyang panapadagang. Taaya makna niya na pumunot ko agad tali bagbabayan na pagkuha sa dagang si Sayaman. Inuruman na pamana kaya tabi sa Kongreso Khadijah akarmanya 25 ide lagi naso Khadijah na 40 lang. Nagiso Khadijah nasa kanya na dunia pamana dunia apa baik bituanan sa kataliwata asuhana oway awatay ke abihana na ayawatay na suhana. Nakagito ko pagkuha siya dagangan si Kubaya Khadijah at yung panagkuma so gawin ka prime na prime asaka to at yung sobra na di koran na niya kagilong siya Khadijah ko agpapaya na agitalin at tingin na nga nakangkana na mamula na tingin na ayaw maana niya napakiwata na kawata upag yang nasuwat Allah na tingin na mata ang tiko pati siya mamuda baru niya di pamakailatan. Nataman sabi alin niya kwa bitali bejo mo dipterwa kama kasya kata mamaranaw na si mga antigo regards na kumon Allahu akbar na so kaya na dono abitali na tinali kami kadi pamagumpata ay ba ya Khadijah o di kami kadi sumana di kami na pagsimortaima pamakasana word ay iman to ay mananya na masa di kami ka pagsimortaima benda
takwa kami kasadagan dari kami kata tumbuhan turbaya kadikia iurinaya Allahu Akbar napaga tutul miyak pangarumang nabi bagi mereka panutul daro kenal kapenanakan nabi kakewingaon kamu tiru cabe kakewingaon napamaga sapulugowi na sapulugowi ang akedatan siya na pesyur kata tanwanya oh kayo patiron mga orek Allah kada ino kami aku saya ayo aku bandegal kami ayah kada kena sinaskan dalam mga padagal oh na balasan wallahu ta'ala tadi ayah mana ni mga orek Allah na asal ang matago ko padagal adil kana na qabata na insya Allah na gabangan Allah subhanahu wa ta'ala ang ganito na makaputis kapmataan di mata makabawan dito siya mana ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ashhadu wallahu amratiya nakhadukan yushu Allah nagarukan sa kadiruntor ang kanukaw biyo Allah pagkaruka sa untol ikaw magakana ikaw pagpadalanong ikaw pagpadalimag away ayaw maano niya naupura ka na matago na suwama nagkabaga ka niyan nagkabakay abalin ka niyan akawas sa mga wasa Allahu Akbar mga ulit ng Allah may siya kung nakalungan studio na din yan tulungan halita adina mama anya masasalupa pagi ako mga pamasasalupa ngibeda sira pagi ako pabide ng mama adil kalupa tinggal ba kanyan bindi dunia na ayun nulikan di dua sangka alupa abya masalian ana miyan di dunia nang kaya alantay na oga mita o usap yang alantay dia mito di dunia ana sapolo kasapo amanga tago kapita tago sa komoy agulawan ang pira na piyang mo nang kaamama amyang masakulo pa kagin sa tututul natigang kaamama inaw kaya ipatan kilo pa apya masala ka ng kaya atamo kiyan asakulo pa sa kuwa umoy huway ako mga pira kagulawan na ikasya kanong kakene ako na bagay pasadagong panupan teni mo yan dia na karuman ni nabubay di mamala ko pa karuman utama ma abya masasalo pa tinamatang Allah di kawasata tiga ka amama pa hausuku ikasya kanya kung ko lupa apa sadagi na ay buat ka masaka na lupa naging padang kaya niya di dua kanong natamo tiga ka abubay basta ikhasmika na tiga ni kapaloya ka na amama na tiga ka amama aawa ka Allahu Akbar tua mana aparatnya Abu Kapaginung tulan. Saya pun nak keruang saya Abu Bay nanti nabi akong sama itu. Nanti ada apa kanung pedang kada kanung ni kesy. Mia kawin juga rumah Abu Bay. Bagi aku mawita na mama nanti mama apa masa ni sa lupa inoya. Nanti na dibas kasop na masalah kan sa lupa inaway. Nanti na biye na kalapas lupa aka. Namia ko na kanunang sa polo kasako mga gulawang pirak omoy. Natanuni ka pagare kawabya masaanakan sa lupa. Ayaw mo pasada na sa lupa ka. Nagyo pa lang kaya ay manan yan. Natago kami yan. Dito ba kanong? Dahil iman to na ikasya ka. Ibu kilo pa kumiraw siya. Yang gul. Inanungan ko. Natigin na pinamasangan manari sa lupa kan. Na basta abay na nakasulo pa, nasaling sa taguyan, nakaiwa na niya, nakakapa na kanya pamasangka. Naliyan ka naman niya ito na kaw, asamulo kasama kayamanan, nakakapa na kanya ng kalkinanan, ang matatagurunanan, kundi na kong mananakaiman na kaniyan. Natunya masya adiyang kurdiyan kuwe, natigubig pa sa adiyang kuwe, anak suwa siya. Dako, Allahu Akbar, ito ang kabatis. Kapamakabaran ito, tapi, kalipatan na ka na rin, tapi yan naman kasang. Allahu Akbar. Nah, tunggu sila sa kumaman. Kamakapon na church. Ada yung alok sa nasi church. Pangalita ko na kemudian nakatibumelang na suko si mga na kaya ko iilenak na tiga na gifting church. Kaya biya sila ngayon. Ang mga tungan niya na yan. So, natira church ba sa Pinaway?
Tinatuli ko pamanakan. Udah na kanun niya mga pagkatayan. Natigyan na iya masakan na lupa iya kaya. Oy, napinda dua ka na niya to na kanun na sako lo, kasako at ang pulawan perak-perak. Na ikasoya kanun kakanabaya pasalan na taman sa kaya sa puno hasakwa kaya manan namanya ayaw ko bili na kanalupa. Ating mabun ka mamaakibat ka dia peneguan ng kanan na biya to nakakulupa at biya masangka at biya masangaran. At siya pananan. At yun ang kasama natin na ibig ka niya puguan. Tiga biya ako kumana. Kani kukumakarakan niya gulkuan kano. Tiga nga adu katawa tagi siya na tekstan o kina mga kinawakuman. Tiga na pukamad. Ayat siya tayo nang kami kaya na pengatik tua. Tiga na kukuman na dinuguan na sa kanikuan. Napama kasana ko tako, matabi siya mga kumatan. Kinatunaw ka. Wala nga ba, makatanungan niyo ko na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman ang mga nagulog-ulog, niya pero sila man ang magpatay doon, pinagbuhan. Ay, tingnan ka ng kato, mga magbagulo ka ng tayo wake. Tingnan buwan ka ang kiyang sa kano wake, kung na kano, dalas mo na kano ro. Pakinak mga bulaki, kung mga tira natin buwan. Natigan ka ako kung mana isya na kasano, malutarong kalamaan. Sa karya niya masasarap ko, baganawa ka, inaway, inatuniwa ka, pagbataw. Sa karya niya masasarap ka, baganawa ka, inaway, nangudo, inapaingan, makatapyan niyo. At tinalagulo niya katapi, at tinamakatapi silang, at yun nasa pulungasak pa kayaman, bugay-lugay, katapos silang niya. Taman ng kota, hindi ko kumiyan, kapag inuntunan. Yan nga ang rano, tabi o, pwede yun, at nabaskan, masiranan. Yan o, babay ng besuwa ito na siya niya. Pwede na ditiruha. Oy, yan nasa ko ni Rano, ayaw na kukuman yan, nakukuman ko na dito, ako nandun kukuman. Ako kanagiyin. Oy, kukuman ko na isla, aba sa makatumpa, na iba na nawag ka siya makatalo. Na doon makasunod yung katalo, na ako ang kalukan niya, di gala nakatako. Kukuman na kaya ni makawis. Basta makatong ka! Nakagasi imam, nakagasi ali, nakagasi pres. Oy, handa na naman ito lang sa nabulawan, naman ito lang sa nabilang. Baka na naman sa pasti, baka na naman kanil. Oy, naskanya ni matawag. Taman sa saragu. Na ubay na ablo ka to, isor ko na sabi ko mga lama. Tuon saragu na ablo ka tulong. Na pamagal na kaasa na kaunya kabag. Na may useless, na may lang. Akyat ang gusto ko na kami ni siya na kanya. Saragu, muli ang saragu. Kaya ako kumantano na mga tumasagu. Kami nasa libo. Eh, pagpagtong na nalilibig. Eh, nakabaga. Eh, katalo na nilisyo. Nakabaga. Nyapay na. Matang palakapong siya niya. Eh, may katalo, tiyan pa na naman, ginada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Papatiis naman. Dahil ang mga ulipan ng Allah subhanahu wa ta'ala, inuwakan ang kiyang makasagad, inuwakan ang kiyang manan ulit, inuwakan ang kiyang karaba, inuwakan ang kiyang tagwan sa kamalaka, at yung kung namin kalikat yung yamin, kapagay, ayas siya mapanwalan ng panagasapati sa panagal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa mga sahaba, sabihin siya nagsagsay na, hindi lang siya laro. Dahil siya manakin dawa, ayaw mo yung dawaran ng mga sawang na kanulo. Nagyaga ang mga sabo, ang may kamakampakas nila, ang mamasakiran, yun na pa rin na Chinese insik, na makamakas. Dati ka na asawa, di ka naman bumas, di na yun, dati na sila pamasasan na padaman. Kaya babasa naman na din makamukas. Di na siya manabatulad, di na pinto na nabago, luwal pamasa. Na amay kamay ko, ang yakul sa upaliyan, nas kami na miya kanala, na manibumasa, na tinarapapasik pamasa, rupapamasa, ang nagtatong sa naga, nagtatong sa ista. Oy.